Nakakita ka na ba ng mga video na nagsasabi sa'yo tungkol sa VWAP indicator? Ngunit di mo pa rin makita yung profitable na strategy na magagamit mo? Sa video ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isang diskarte na sumusunod sa mga galawan ng merkado upang malaman natin ang eksaktong area kung saan ka dapat bumili o magbenta. Huwag kalimutan pindutin ang like button at mag-subscribe na rin sa ating channel para patuloy nating magawa ang mga free videos. Simula na tayo. Let's go! Buksan na ang TradingView app at idagdag ang VWAP indicator sa chart. Mag-navigate lang sa Indicator Search tab at hanapin si Volume Weighted Average Price Indicator. Piliin ang indicator na gawa ng TradingView at idagdag ito sa chart. Ngayon ay tingnan natin kung paano ito gumagana, at kung paano natin maaaring gamitin ito upang sabihin sa atin kung kailan talaga tayo dapat pumasok sa isang posisyon. Ang VWAP ay isang napakalakas na indicator dahil ipinapakita nito ang average price ng isang asset batay sa volume at price. Ang mga retail trader at professional trader ay gumagamit ng VWAP indicator para matulungan silang matukoy ang presyo ng mga trend ng isang asset. Ngayong alam na natin kung paano gumagana ang indicator na ito, tingnan natin kung paano gagamitin ang indicator na ito. Ang eksaktong VWAP indicator ay yung linya lamang na nasa gitna. Ang dalawa pang linya ay ang mga VWAP bands. Madalas iniiwasan ng mga trader ang mga consolidating markets. Sa pamamagitan ng paggamit ng VWAP bands ay siguradong matutukoy natin kung nagko-consolidate ba si market o hindi. Mapapansin natin dito na kapag ang merkado ay gumagalaw ng patagilid o nasa consolidation phase, ang presyo ay gumagalaw sa pagitan ng VWAP bands. Tuwing ang presyo naman ay napupunta sa itaas ng mga bands area, maaari nating tukuyin ito bilang isang breakout o kaya naman ay isang fake out. Ngayon na alam na natin kung paano gamitin ang VWAP indicator. Tignan natin kung saan tayo maaaring pumasok gamit ang indicator na ito. Tayo ay mag-o-open ng trade gamit ang indicator na VWAP. Mag-enter tayo ng buy position or long direction tuwing ang presyo ay mag-breakout pataas ng upper VWAP band. Ilalagay natin ang stop loss sa ilalim ng pinaka-recent swing low. At para sa target naman gagamitan natin ng 2 times risk ratio. Para naman sa sell position, kailangan natin antayin na ma-break ang lower VWAP band. Ilagay natin ang stop loss sa upper recent swing. At para sa take profit naman gagamitan natin ang 2 times risk ratio. Kahit na ang VWAP indicator ay napaka-useful at powerful, makikita mo na marami pa ring mga wrong o false signals sa paggamit ng strategy na ito. Upang ma-filter ang mga maling entries, at para masiguro na hindi basta mag-enter tayo sa mga false breakouts, magdagdag pa tayo ng dalawang indicator sa chart natin. Mag-navigate lang sa Indicator Search tab, at hanapin ang Volume Profile Fixed Range Indicator. Piliin ang indicator na ginawa ni Lonesome the Blue at idagdag ito sa ating chart. Ngayon baguhin natin ang mga setting ng indicator na ito. Open natin ang settings sa indicator na ito. Mag-click sa Inputs tab. Papalitan natin ang row size from 24 to 36. Siguraduhin palitan mo rin ang number of bars from 150 to 300. Sa ganitong paraan makikita natin ang dami ng profile sa bigger picture nito. Pagkatapos nito ay papalitan natin ang value area up ng kulay green, at value area down ng kulay pula. Last is uncheck natin ang checkbox na ito. Yan lang ang mga kailangan gawin sa indicator na ito. Yun lang ang kailangan nating gawin. Ang indicator na ito ay kino-compute at ipinapakita ang profile ng volume for the fixed range. Kung mapapansin mo, ipinapakita ng bawat bar ang histogram ng volume profile para sa price point na yon. Ang volume ay nahahati sa bearish sell volume at bullish buy volume. Sa indicator na ito, makikita mo ang interest ng mga trader sa ilang partikular na bahagi ng price point. Ibig sabihin nito, na sa indicator na ito ay makikita natin ang volume ng bawat level ng price. Makikita rin natin ang isang linya sa chart. Ito ang point of control. Ang point of control ay ang level ng price for the time period na merong pinakamataas na traded volume. Ipinapahiwatig nito na magkakaroon ng maraming volume at that point of control. Ngayon, idagdag natin ang huling indicator sa chart. Open mo lang ulit ang Indicator Search tab, at hanapin si CME/MA Trend Bars. Piliin ang indicator na ginawa ni Chris Moody, at idagdag ito sa chart.
Ngayon, baguhin natin ang mga setting ng indicator na ito para ma-optimize ang indicator para sa diskarte na gagawin natin. Open mo lang ulit ang settings ng CME&A indicator at mag-click sa Inputs tab. Kakailanganin muna nating alisin ang check na ito. Pagkatapos noon, babaguhin natin ang EMA uptrend mula 34 to 200. Tulad ng nakikita mo, nagmukhang weird ang candlesticks natin dahil sa indicator na ito. Upang ayusin ito, kakailanganin nating alisin ang border sa mga kandila. Mag-right-click sa chart at mag-click sa Settings tab. Pagkatapos nito, mag-navigate sa Symbol Settings. Dito natin pwede i-turn off ang border ng mga candlesticks. Iyon lang ang kailangan nating gawin. Ngayon mukha nang mas maayos ang chart natin kumpara sa kaninang itsura. Gagamitin natin ang indicator na ito para matukoy kung ano ang mas nanaig na trend ni market. This means sa pamamagitan ng indicator na ito ay makakakuha tayo ng idea kung papasok na tayo sa uptrend o sa downtrend. Para malaman ang trend directions, kailangan lang natin makita ang kulay ng candlesticks. Kapag nasa uptrend tayo, natural dapat kulay green ang kandila, at kapag downtrend naman dapat kulay pula ang mga candlesticks. Ngayon alam mo na kung paano gumagana ang mga indicators na nabanggit natin na siyang gagamitin natin sa discarding ito. Tingnan natin kung kailan tayo pwedeng pumasok sa isang trade. Tingnan muna natin kung kailan tayo papasok sa long position. Una, ang candlesticks ay kailangang kulay berde. Ito ay nagpapakita sa atin na tayo ay kasalukuyang nasa isang uptrend. Pangalawa, ang presyo ay dapat mag-breakout pataas above VWAP band. Ito ay nagpapakita sa atin na ang price ay maaaring mag-breakout na magdudulot ng mas malaking movement ng price. Pangatlo, ang point of control ay dapat nasa loob ng VWAP bands kapag nag-breakout ang price sa itaas ng VWAP band. Kapag ang lahat ng mga kondisyong ito ay nag-appear na, tayo ay mag-enter na sa long position. Ilalagay natin ang stop loss sa recent swing low. Pwede ring malapit sa VWAP line ang stop loss natin. Kapag ganyan ang senaryo, ilagay ang stop loss sa ilalim ng VWAP. Para sa take profit, magta-target tayo ng 1:4 risk-reward ratio. Ngayon tingnan natin kung paano gumagana ang teknike na ito. Dito makikita natin na ang mga candlesticks ay berde, na nagpapahiwatig na tayo ay nasa isang uptrend. Nakita rin natin na ang price ay nag-breakout sa itaas ng VWAP band. Gayunpaman hindi tayo papasok sa trade na to, dahil nakikita natin dito na ang point of control ay wala sa pagitan ng mga VWAP band. Ipinapahiwatig nito na ang price ay hindi tugma sa price point kung saan doon ay ang pinakamaraming traded volume. Ngayon tingnan naman natin kung kailan tayo pwedeng mag-enter sa sell position. Papasok tayo sa sell position kapag ang mga sumusunod na kondisyon ay nag-exist. Una, ang mga candlesticks ay kailangang maging red. Ito ay papakita na ang trend ng merkado ay kasalukuyang bearish. Pangalawa, dapat naka-close ang candlesticks sa ibaba ng VWAP band. Ito ay nagpapakita sa atin na ang presyo ay maaaring gumagawa ng isang bearish breakdown na magiging sanhi ng pagbagsak ng presyo. Panghuli, kakailanganin nating masiguro na ang point of control line ay nasa loob ng mga VWAP band. Tulad nito, makikita ang lahat ng mga kondisyon ay nag-exist na. Kaya papasok tayo sa trade na to. Maglalagay tayo ng stop loss sa recent swing high o sa itaas lamang ng VWAP line kung malapit ito. Para sa pag-take profit, ilagay natin ang ating TP sa 1:3 risk-reward ratio. Ngayon tingnan natin kung gaano ka-effective ang strategy na ito. Napakalupet ng discarding ito dahil pinagsasama nito ang moving average ng asset at ang volume ng asset upang ma-identify kung ano ang trend. Sa pamamagitan ng paghihintay ng breakout o breakdown, malalaman natin kung kailan tayo dapat pumasok sa trade at ma-identify natin whether we go long or short. Overall, sobrang ganda gamitin ng discarding ito ng VWAP indicator. Hanggang dito na muna mga boss. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe, dahil marami pa tayong mga video na kagaya nito sa mga susunod na araw. Kung mayroon kang comment o suggestions, mag-iwan lang ng iyong comment sa comment section mga boss. God bless at enjoy lang mga boss.